Nakakalata kini nga akong gigikinapi yan ah. Baga nawawala ta akong buling. Mo pingin nga kape. Sir, Ano? Kaya mo na din nga. Tawo. Nagsig pa ko nga. Ay pag iniha kay papatrabaho ko dayong kay bahay umuran magkakagdulit na baras. may sir. Adi na ako. Ako ito na yung maging kuhan, kasabot. Ano yung maging tawagan Kaya mo man. Hindi na harap ako ng martilyo yung ori magdagamitan. Ano mo man ito? Kaya ba yun? Ibak May, makulitin mo ulo ito nga budlot may naman. papanda yun. Eh na pag nag-inulat tayo mo, ori lawnak maka. Tuwan. Kaya di mag-break time pa man la. Tara, kapagita ko ito trabaho ni mo. Tara, tara. Tara. Amoy na eh. Amoy na papatrabaho ko eh mo. Ini nga baras? Oo. Ibabalhin mo yun nga eh. Kakamuton na mo, kakamuton. Kay pala. Uray kami pala na puro na kuwang kami. Uray na kayo mga gamit at tanang kayo na lugi kami. Amo nga na usala na kayo kuhaya ng trabaho, ikaw la. Araw po na nimo ito, ibabalhin mo kadto. Kaya kukuha kay bayan bumaha o malaking panahon. Pinalamatay mo mo ini yan ah. Ini nga tanan niya paras. Araw po mo ini kadto ha. Ikit sa mo kadto ha. O sige, sige. Ay malang kay matay mo nga na ini. Kadto ako. Kay Kukuha ko na yung taksilyo. oh, kuwarit to. Naghatag ko mo, kabaraka. Sige, sige. Kapag bahala kong baraka, naghatag kayo mo. Paspasi ha? Oo. Kamutan na, uray kami pala. Waray ka ito mabisa na ano, waray. Waray ko na kayo, uray na kayo mga gamit. Kaya Sige, sige. huwag kami. Paspasi ha? Oo. Ali ako. Baka danala ako. Kurang bahin yung trabaho niya na, waray pala. Pero sige ka kay... Ah! Kakatunga ang kulainin, awang buti makaubot magkatunga. Lalak ang gundayan, araw ang katsumdo. Ya, ay niya. Kapoy mo ba ini na lang? Lagi kada ko na ako ini nga kumpanya, may bako, may truck, pero pagpalitin pala, waray pala. Kakadiung ko nalalagod siguro ito na katrinabawan. Diri ko matatapos kaya damo inin. Kakadiung ko ito na itong kuwan. Agaron kay kukuha ko katrinabawan. Later. Nakakalata kini nga akong gigikinapi yan ah. Baga nawawala ta akong buling. Mo pingin nga kape. Sir, Ano? kapoy man yan. Maghahapdi lang ako. Pwede maghapdi. Yan ang yun nga. Pero tani meroy. Wala ka pa nga ni medya oras. Ba, mag-happy ka. Pagkadakudakot nga yung kumpanya din sir, waray ka mo pala. May da ka mo mga bako, may da mga truck, may mga Gusto gamit. ka. Nagsing pa kayo mo nga na pordoy kami. Wala kami. Ano nga gahap din mo ka? Kasimple-simple lang natin trabaho. Yan ang kayo, makapoy. Ito na ako mga cutex o makuhan. Tapos nga, murag kuton. No, Yeah. kuhaon ko na ito na ako. Ay na pag binalikan eh. Huwag ka pa nga ni pamati ko mga 20 minutos ka pala. Sarap din naman iton. Yeah, halin ako. Kung lani 12. 12 na ito. Pero rin ka lang mag-iha. Sus, ngayon ang iton ka. Nalogi pa ko na akong cutex 200 na bayad. Waray. Ay mo bayad na akong 12 pesos la. Ito na ako na. Nakabuisit ka rin nagkakape ako. Malakat up. Kapag ka, Siniste. mga tao nga mga biyuran. Tintalad ka na naklinaso.